A few moments later. At ito na yung ating chicken creamy ginatan. At huwag nyo nga po palang kalimutan na mag-like, share, subscribe sa aking YouTube channel, Tholitsph Vlog. At huwag nyo na rin pong kalimutan i-hit ang notification bell at para lagi kayong updated sa aking video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana all.